May mga kwentong hindi mo basta makakalimutan. Ito ang unang paranormal na karanasan ko. Isang santo ninyo na dapat ay banal, pero naging kabaligtaran. Kung mahina ang loob mo, maghanda ka. Mahigit 20 taon na ang nakalipas. Taong 1993. Incoming fourth grader pa lang ako. Sa kwarto namin ng kuya ko, nakalagay ang isang maliit na santo ninyo na binili ng lola ko. Berdeng kapa, 60 sentimetro ang taas. Nilagay niya yon sa ibabaw ng cream-colored na cabinet. 4 na talampakan ng taas. Naniniwala ang lola ko na kailangan namin ng banal na bagay para itaboy ang kasamaan. Pero, to be honest, hindi naman talaga kami nagdadasal sa rebulto. Nandun lang siya, nang gonggolekta ng alikabok. Pagdating ng summer, umalis ang kuya ko at naiwan akong mag-isa sa kwarto. Excited ako nung una. Pero nung unang gabi pa lang, nagising ako sa kalagitnaan ng gabi. Tahimik. Wala namang ingay. Pero may nararamdaman akong parang may nakatingin. Napatingin ako sa Santo Niño. Parang lumapit siya sa gilid ng kabinet. Parang nakaharap sa akin. Kinabukasan, balik ulit siya sa dati niyang pwesto. Paulit-ulit. Gabi-gabi, may pakiramdam akong may nakatingin. Pero hindi ko alam kung ano. Hanggang isang umaga, nakita ko ang rebulto. Lumihis ng pwesto. Kita ang bakas sa alikabok kung saan siya nakalagay. Sa ika-5 araw, mas kakaiba na. May mga linya na ng alikabok mula sa dati niyang pwesto papunta sa edge ng cabinet. Parang gumagapang. Nagsabi ako sa parents ko, pero sabi nila imahinasyon ko lang yan. Kinagabihan natulog ako sa sala kasama ang aso namin, si Richard. Sa kalagitnaan ng gabi, nagising ako sa mababang ungol niya. Nakatitig siya sa pinto ng kwarto ko. Pagbalik ng kuya ko, hindi rin siya naniwala sa akin. Pero isang gabi, napatunayan niya ang lahat. Nagising ako at nakita ko, gumagalaw ang Santo Niño. Mula noon, hindi ko na kayang tumingin sa mga rebulto. Hindi ko na kayang pumasok sa simbahan o templo. Lahat ng ito dahil sa isang Santo Niño. Kaya kung may banal na bagay kang hindi pinapansin, tandaan mo, minsan, ang dapat banal, nagiging kabaligtaran.